tayo sa ano mga kadatskod, sa Pagudpud Beach, Saud Beach. Papasok tayo ng Saud Beach mga kadatskod. Oy, may mga ano mga army mga nandyan ngayon no? Saan tayo kaya? Mga sundalo, ginagawang mga sundalo, excursion yata sila. Balahaw siya. Balahaw yung sundalo, yung ano ba yun, yung Humvee nila na balahaw. Hindi pala 4x4 yan. Saan kaya? Mukhang magdi-drill sila, pa-practice sila ano. Ayun mga sundalo. Maraming Doon tayo. Yeah. Lakad-lakad. Tingnan lang natin yung beach. Etong mga kadatskod ang Saud. Etong sand niya no, parang kulay light brown kulay niya. Ito tayo. Hindi ka tayo malaglagan ng nyug dito, John. Matakot yung mga nyug eh. Pag walang ano yun. Ito yung mga cottage. Saan nyo bagaan? Ito yung mga cottage mga kadatskod. Ayan, mga cottage yan. Magkano cottage dito? 350 ano? Magmahal na. Para kukuha ka ng cottage mga kadatskod. 350. Tumaas na daw eh. Baka nasa 500 na ano dyan. Ito tayo. Malapit na yung summer din ano? Dito lang tayo. Tingnan natin yung dagat. Ito yung mga tawag namin dito sa Ilocos ano, sa Pagudpud, bilog. Bilog. Ito mga kadatskod. Itong mga bangka, tawag dito bilog. Kaya nandito sila sa taas kasi pag nandun sila, abutin sila nung alon. Pag inabot sila nung alon, baka matangay sila dun sa gitna. Mga kadatskod. Yan, lakad-lakad lang tayo. Tingnan natin. Ito yung mga life jacket. Di ba pag summer, ito yung mga pinaparentahan nila. Ito, tsaka yung mga salbabida. Ito, may naggagawa ng net kanina. Siguro nag-break time siya. No? Ayan, nire-ready na niya. Ang lakas ng alon, mga kadatskod. High tide, no? Taas yun. Lumalaban. Yung nyug na yan, matagal na yung nyug na yan. Lumalaban pa rin. Lumalaban siya. Siguro wala pa ako yung dito na yan. Bata pa ako, nandyan na yan, nyug na yan eh. Ito mga kadatskod, ang Saud Beach. Ayan o. Lakas ng alon mga kadatskod. Tignan niya natin dyan. Sa ano mismo. Iwan ko tong ano ko rin. Punta tayo dun sa tubig niya. Ang lilit ng bunga oh. Ano yan? Nyug pa ba yung bunga? Ay, nilagay lang. Loko-loko yung mga naglagay. Sira ulo yung mga. Akala ko bunga ng nyug, maliliit. Nilagyan nila ng ano yun. Yung bunga na ito, yung bunga ng puno na yan, inilagay sa nyug. Loko-loko yung mga. Tinukuran na baka bumabagsak na kasi, no? Kasi madaming nagpipicture dyan, di ba? Kaya, oo. Ngayon, dito na sila aakyat. Ganda, oh. Pero malakas yung alon, mga. Tsaka ang lamig niyan sigurado. Hindi. Ayan.
That's good. At ganito yung buhangin niya. Oh. That's good. Oh. Ayan. Oh. Yung buhangin niya, hindi naman white ito eh, di ba? Yun yung white part na lang. Ay, hindi. Hindi white. Ano to? Yung kulay, ano ba to? Kulay light brown eh. Light brown. Light Parang brown. khaki, ganun. Kaki, di ba? Parang kaki. Ang white yung mga shell. Kaya alam mo kung ba't hindi nawala yung white nito? Okay. Pinulot nila yung lahat yung mga shell dito eh. Inubos. Inubos nung mga nagagawa nung ano, nung Kasi, mga, hindi, yung mga kwintas-kwintas. Yung mga souvenir. Yeah, inubos nila yung mga, dapat ganito yan eh, dati. Nung bata pa kami, ang daming shell dito. Pag pumunta ka rito, no, ang daming ganito. Oh. Sa dami niya na, wala na, sa dami niya, ay, doon na parte hindi pa ko na yun. nagiging kulay white yung beads, mga kadatskud, sa dami ng ganito. Shell. Sa dami ng shell, nagiging kulay white yung beads. Doon sa ano ko yung parang ganyan yung sinasabi ng shell. Marami talaga. Sa ano, Oo. sa Banwa, doon sa Malamig. Oh, doon marami pa doon. Marami talaga doon. Dito marami rin dati dito. Yung ano yung buhangin doon. Yun ang makikita mo, mga shell lang. Wala Oo. kang makikita ganito. Pag pinulot din lahat yung mga shell doon. Magkaganto rin. Oo, kasi pinupulot to mga kadatskud ng mga ano eh. Alam mo yung mga turista pag pag pumunta yung mga turista rito, namumulot sila, di ba? Isang plastic, gano'n, dalawang plastic. Gawang kwentas yan eh. Oo, ayan, ngayon naubos. Pero ang ganda, oh. Oh. Ngayon lang umaraw, mga kadatskud. Isang linggong umulan. Punta tayo doon yun. Punta tayo doon. Doon sa bato. Puntahan natin doon, mga kadatskud. Ito yung pinagyayabang ng Pagudpud na beach, mga kadatskud. Ganda oh. Sarap mag-picnic sa summer na ito dito, no? Summer, tapos dyan ka lang oh, sa ilalim ng puno, no? Maglatag ka lang ng tuwalya o kaya yung tela lang, no? May puno. May napadpad na puno rito eh. Ito pag tinanim mo yan, yung mga bunga na to, tutubo to. Ito. Yan, that's good. Ito yung bunga niyan, yung puno na yan. Pag tinanim mo yan, nagdala ako sa Bicol yan, tinanim ko, tumubo. Ayan oh. Yung mga kadatskud eh. Ayan oh, may araw. Takas yung alon oh. Yun. Si Mayor ba yun? Ha? Yan pala si Mayor, mga kadatskud. Nanunod ng ano, drill siguro yan. Meron yan, ganda. Hindi tayo manunod ng drill. Manunod tayo ng ano, ng alon. Yan. Ganda. Lakad lang tayo. Hindi lumulubog yung paa. Matigas yung ano, buhangin eh. May footprints oh. Footprints in the sand. Ah, lupit ah. Oh. Gawa nga tayo ng footprints. Footprints in the sand. That's good. Yan na, yun na. Oh, wala na, nabura na. Nabura na yung footprints natin. Ito ang epic na lugar dito sa beach. Kaso ang dumi oh, dinudumihan nila eh.
Dati dito ako nag-birthday ako rito, John. Nung 7th birthday ko. Dito mismo. Dito mismo. Dito kami, may picture kasi kami. Dito, nag-picture kami rito. Tara, dito tayo. Tingnan natin dito. Kaso kailangan magsandal na mga kadaskod dahil matalas na yung mga ano rito, mga bato matalas na yun. Kaya magsandal na tayo. Masarap magpaa doon sa buhangin. Pero dito, hindi na. Pag nasugat ka niyan, yari. Ayun oh. Lakad tayo dito sa mga ito yung mga tawag dito. Ano, gaspang yan oh. Ganda ng view ano. Ayun kasi lapat ang haba nung ang haba nung beach niya mga kadaskod mula doon pa ganun hanggang dito. Tapos paikot pa doon. Hanggang doon, may beach pa doon. Hanggang doon sa pinakadulo. Pero pag umuwi ako rito sa Pagudpud, doon ako laging tumatambay doon sa dulo. Doon sa Evangeline. Hindi, sa Evangeline. Yung pag summer, doon ako sa Evangeline mga kadaskod. Sarap nung halo-halo doon. Sa Evangeline. Pag summer, sarap. Wala ngayon dahil hindi pa summer. Hindi ba? Hindi pa summer. December pa lang ngayon. Oh. Parang December. Tag-ulan ma lang ngayon mga kadaskod. Pero pag summer, nako. Pag pumunta kayo ng Pagudpud, hanapin nyo yung Evangeline, sarap ng halo-halo dyan. Tapos ito naman yung South Beach, mga Villa del Mar, mga ganun. Tapos, pero ito kasi public to mga kadaskod. Ito yung public beach. Ito. Public beach to. Ang ibig sabihin to, yung ang namamayari yung munisipyo, no? Munisipyo. Ang babayaran mo lang diyan entrance tsaka cottage. Wala silang mga hotel. Doon lang, walang mga Oo. Yeah, stay, ganun lang kaya. Oh, walang hotel yung mismong municipal beach, man. Kung gusto mo ng hotel, nandito sila hotel. Yan, nandun sa dulo yung Madrid, yan. Terra Rica, Apuidon, nandun lahat mga kadaskod. Pero dito muna tayo sa beach. Magmuni-muni tayo sa beach mga kadaskod. Dahil ang ganda nung alon niya. Ayan.